Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay at sa lahat ng mga masusugid na tagapakinig ng inyong channel. Ako nga po pala si Toning, nakatira dito sa Quezon Province. Gusto ko lang pong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa isang agimat na tinatawag ng karamihang antingero at ang iba ay agimat ng ngipin ng kalabaw. Dekada 80 nang maganap ang mga pangyayaring kakaiba sa aking buhay kalakbay. At nagganap iyon dito mismo sa baryo kung saan ako naninirahan ngayon. Kung kaya hindi ko nababanggitin pa ang aking baryong tinitirahan sa kadahilan ng noon lamang iyon nangyari at sa panahon natin ngayon ay bibihira na lang ang mga naririnig ko tungkol sa mga aswang. Isang umaga noon, habang nagkakape ako ay naalala kong magpapastol pala ako ng kalabaw namin. Kung kaya minadali ko na ang pagkakape nang sa ganun ay makaalis na ako at makapunta na sa palayan. May kaunti po kasi kaming pagmamay-aring palayan ng mga panahong iyon kalakbay. Kung kaya sa akin palagi nakatoka ang pagpapastol ng mga kalabaw. Dahil sa ako lang ang nag-iisang lalaking anak. Kung kaya sa akin talaga nakaatang ang mga mabibigat na gawain. Ang ama ko naman ay isang manghihilot sa aming baryo. Naaalala ko pa nga noon kalakbay. Ang gamit niyang panghilot ay hindi langis, kundi yung gas na ginagamit ng panglampara. Hindi naman po siya albularyo o kung ano paman. Basta ang pagkakaalala ko lang noon ay tuwing may mga nagkakasakit na mga bata ay sa kanya dinadala. Ayon din kasi sa kwento ng aking ina, ay ipinanganak na suhi ang aking ama. At may kaunti siyang natutunang mga orasyon na itinuro ng kanyang mga magulang. Kung kaya lahat ng mga napipilayang bata sa baryo namin ay sa kanya inilalapit ng mga magulang nito at hindi na iyon dinadala sa doktor. Kapag binabayaran naman ng pera ang aking ama ay hindi niya iyon tinatanggap. Kaya nga po ng mga panahong iyon ay ako ang nanghihinayang sa mga perang iniaabot ng mga magulang na nagpapahilot sa mga anak sa aking ama. At kahit anong pilit ng mga itong tanggapin ng aking ama ang pera, ay ayaw niya talaga. Bagkus ay nagsabi ang aking ama sa kanila na pagkain na lang umano ang dalhin kapag nagpapahilot at huwag ng pera. Dahil sa walang kabayaran umano ang ginagawa niyang pagtulong sa mga ito. Sapagkat kusang loob na ipinagkakalob ng Panginoon sa aking ama ang kakayahan niyang magpagaling ng mga taong may sakit. Matapos kong magkape ay agaran na ako nagsuot ng damit pang trabaho. At pagkatapos ay umalis na ako patungong palayan. Teka anak, hindi ka ba muna kakain bago ka umalis? Tanong ng aking ina nung nasa may pintuan na ako. Hindi na po inay, uuwi na lang po ako ng maaga mamaya. Sagot ko naman sa aking ina. Ganun ba? O siya sige, magluluto na lang ako ng maaga mamaya para sa tanghalian. Para pagka-uwi mo ay nakaluto na ako. Tugon naman ito sa akin. Sige po, Nay. Sagot ko saka umalis na. Makalipas ang ilang minutong lakaran ay nakarating na ako sa aming palayan. Pasipol-sipol pa ako habang naglalakad papunta sa kubo. Kung saan ko itinali ang dalawang kalabaw at ang isang anak nito. Habang papalapit na ako sa kubo, ay nakita ko ang alaga kong dalawang kalabaw na nag-aaway. Kung kaya mabilis na akong napatakbong papalapit at agad na binugaw ko ang kalabaw na nagsasalubong na ang mga sungay. Isa pa, napansin kong dumudugo na ang mukha ng isang kalabaw na alaga ko. Kaya pilit na pinaghihiwalay ko ang mga ito sa pamamagitan ng pamalong kahoy. Subalit hindi man lang natinag ang dalawang kalabaw. Kahit na pinaghahampas ko ang mga ito ng kahoy para maghiwalay, hanggang sa nabali na lang iyon. Sige pa rin ang pag-aaway ng dalawang kalabaw na halos nagkasugat-sugat na dahil sa nagbabanggaan ng mga sungay na mga ito at nakita ko pang namumula na ang mga mata ng dalawang kalabaw. Kaya naman pumulat na ako ng bato nang may nakita ko at pinaghahampas ko ang mga ito. Dahil nasugatan na ng sungay ng isang kalabaw ang kaaway nito. Pero hindi pa rin talaga nakinig at natinag. Kaya pumulot ulit ako ng bato at pinagbababato ko na. Hanggang sa hindi kalaunan, ay may napansin akong nalaglag na kulay puting bagay mula sa bunganga ng sugatang kalabaw.
Kaya hinampas ko pa ng hinampas ang mga ito ng batong hawak ko. At agarang sinipat ko iyon at tinignan kung ano yung nalaglag sa bunganga nito. At nung matitigan ko na nga iyon kalakbay, ay napansin kong ngipin iyon ng kalabaw. Kaya kukunin ko na sana ito. Subalit noong akmang dadamputin ko na iyon, ay bigla na lang akong sinuwag ng kalabaw. Kung kaya nagpambuno kami ng alaga kong kalabaw at pilit ko itong pinipigilan. Subalit mabilis na tinapakan ako nito at agad na napahandusay ako sa lupa. Kaya naman namimilipit na ako sa sakit ng mga oras na iyon. At takot ang nararamdaman ko para sa sarili. Dahil tila ba sinapian na ng demonyo ang dalawang kalabaw na alaga ko. Kahit na anong saway ko sa mga ito ng mga sandaling iyon, ay hindi talaga sila nakikinig sa akin. Sa halip ay mas lalo pa akong pinagsisisipan ng mga ito. At nang akmang susuwagin na ako, ay sa hindi sinasadyang nahawakan ko ang ngiping nalaglag sa bunganga ng kalabaw kanina. At noong mahawakan ko na ang ngipin ng kalabaw kalakbay, sa maniwala man po kayo o sa hindi, nagulat na lang ako nang bigla akong nakaramdam ng kakaibang kilabot sa katawan. Para bang may kuryenteng dumadaloy sa buong katawan ko at biglang nawala ang nararamdaman kong sakit na tinamo ko sa dalawang kalabaw. At ang mas ikinagulat ko pa kalakbay, ay biglang umamo na sa akin ang mga kalabaw. Kaya dahan-dahan na akong tumayo habang hawak-hawak ang ngipin ng kalabaw. Imbis na ilipat ko sila ng ibang pwesto nang sa ganon ay makakain sila ng mga damo, ay napagpasyahan ko na lang na umuwi na muna dahil sa mga sugat na natamo ko. Gulat namang napatitig ang aking ina nang makita niya ang kalagayan kong puro sugat at pasa pagkarating ko sa bahay. Pagkatapos ay nagtanong ito ng, "Anong nangyari sa iyo, anak? Bakit ang dami mong sugat?" Pag-aalalang tanong ng aking ina. Sinabi ko naman sa kanyang kamuntikan na akong mapatay ng kalabaw. Dahil sa bigla na lamang ang mga itong nag-away. At nang awatin ko iyon, ay ako naman ang sinuwag at natapakan. Mabilis namang kumilos ang aking ina at kaagad na kumuha ito ng halamang gamot. Tapos ay ipinahid niya sa mga sugat ko sa katawan. Matapos niyang gawin iyon ay nagbihis na ako at kumain na rin. Pagkatapos ay sinabi ko sa aking ina na magpapahinga na muna ako sandali bago bumalik sa palayan. "Sige lang anak, magpahinga ka na lang muna. At ang ama mo na lang ang bahalang maglipat sa mga alaga nating kalabaw." Narinig kong wika ng aking ina bago ako pumasok sa loob ng kwarto. Ilang sandali pa, habang tinititigan ko ang ngipin ng kalabaw, ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Hanggang sa nagising na lang ako nang marinig ko ang boses ng aking ama. Kung kaya bumangon na ako at lumabas ng kwarto. Saktong paglabas ko ay nakita kong may hinihilot na naman itong batang napilayan at umusli ang buto. Kaya hindi na napigilang mapaiyak ng malakas ang bata. Nasa tansya ko ay nasa 5 taong gulang ito at nalaman kong nalaglag sa puno ng bayabas ang bata at naitukod ang kamay sa lupa. Naawa naman ako nang makita kong malakas na sumisigaw siya tuwing ginagalaw ng aking ama ang kamay niya. "Tay, kawawa naman yung bata. Dahan-dahanin niyo na lang ang paghihilot," wika ko sa aking ama. Paano kasi hindi binantayan ng ina-iring batang ito? Kaya tingnan mo kung ano ang nangyayari. Paninermo ng aking ama. Hindi naman na umimik ang ina ng bata at panay lang ang punas niya sa luha. Dahil na rin sa pag-aalala niya sa kanyang anak kung kaya napapaiyak na lang ito. Hindi ko napigilan ang awa sa bata kung kaya sandali kong ipinasok sa bulsa ang ngipin ng kalabaw. Lumapit ako sa bata at nililibang ito. Nang sa ganon ay hindi niya masyadong maramdaman ng sakit habang ginagalaw ng aking ama ang kanyang braso. Subalit kahit anong gawin ko ay hindi ko pa rin maaliw ang bata. Nakita ko ring natataranta at pinagpapawisan na ang aking ama ng mga oras na iyon. "Tay, ako na po muna ang maghihilot sa bata," suhestyon ko sa aking ama. Dahil nakikita kong hirap na ito sa panggagamot sa bata. Bukod kasi sa nag-iiyak ito, ay nagpupumiglas pa sa kanyang ina. "Sigurado ka ba anak?" tanong ng aking ama. "Opo tay,
Ako na po ang bahala dyan. Anya ko pa at agaran ko na siyang pinalitan sa kinapupwestuhan niya. Sa maniwala man kayo't sa hindi kalakbay. Noong hawakan ko ang braso ng bata at dahang-dahang ginalaw iyon upang bumalik sa pagkakaayos ang butong nakausli, ay walang ano-anong naisaayos ko ang buto ng bata. Nagulat naman ang aking ama at ng mga sa ginawa ko. Dahil ayon sa kanya, ay maging siya hindi niya kayang ibalik sa dati ang braso ng bata. Kaya paano ko raw iyon nagawa? Hindi ko po alam, tay. Basta nakikita ko lang naman po sa inyo ang mga ganoong gawain kapag nanghihilot kayo eh. Kaya iyon ang nasa isip kong paraan at nagbabaka sakaling maiayos ko ang braso ng bata. Paliwanag ko sa aking ama. Nagpasalamat naman ang ina ng bata bago ito umalis. Anak, umamin ka nga sa akin. Ang sabi ng inay mo kanina lang, madami kang natamong sugat bago ka magpahinga. Pero bakit ngayon ni isang gasgas ay wala man lang akong nakita? Ano ba ang nangyari sa iyo ha? Pagtatakang tanong ng aking ama. Maging ako man ay hindi ko rin alam kung ano ang nangyayari sa akin. At bakit biglang nawala na lang ang mga sugat at galos ko sa katawan. Isa pa hindi ko rin alam kung paano ko napagaling ng walang kahirap-hirap ang braso ng bata. Hindi kaya naengkanto ka anak? Seryosong tanong niya sa akin. Si tatay naman, itong mukha kong to may magkaka-interes pa bang mga engkanto? Pabiro kong wika sa kanya. Habang nag-uusap kami ng aking ama, ay biglang dumating si Lolo Canor. Kung kaya mabilis ako nagmano sa kanya. Noong akmang hahawakan niya pa lang ako, ay nagulat na lang ako kalakbay nang bigla niyang tapikin ng kamay ko at nagwika ng, "Lintik kang bata ka. Ano iyang hawak mo't napakalakas ng aura?" Tanong ni Lolo Canor sa akin at nagsabi itong tila may dumadaloy na kuryente sa kanyang katawan nang mahawakan niya ang kamay ko. Bigla kong naalala ang ngipin ng kalabaw na nasa bulsa kaya ipinakita ko iyon kay Lolo. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, si Lolo Canor ay isang antingerong albularyo. Ngunit hindi niya naipasa ang kanyang kaalaman sa aking ama sapagkat hindi niya panganay na anak ang aking ama. Kung kaya kay Tiyo Balwig niya iyon na ipasa. Nang makita niya naman ang ngipin ng kalabaw, ay napansin kong nanlaki ang mga matang nagwika ng, "Bertod ng kalabaw ng ngipin ng kalabaw iyan iho ah. San mo nakuha yan? At papaano mo nakuha ang bertod na yan?" Manghang tanong ni Lolo Canor. Sinabi ko sa kanyang napulot ko iyon nang mag-away ang kalabaw na alaga ko at sa kasamaang palad nga ay kamuntikan na akong mapatay. Sinabi naman ni Lolo na iyon raw ang pagsubok ko bago makuha ang mutya ng ngipin ng kalabaw at kaya hindi na ako sinuwag ng kalabaw. Sa kadahilan ng nakuha ko na ang bertod ng ngipin, ibinoon naman ni Lolo sa kanang braso ko ang bertod ng ngipin. At magmula nga noon ay hindi na panghihilot ang ginagawa ko. Sa halip ay naging manggagamot na ako dahil na rin sa turo ni Lolo Canor. Lumipas sa mga araw at linggo ay naging tanyag na ako sa panggagamot. At marami na rin akong nagagamot sa iba't ibang kalapit baryo. Isang hapon ang kalakbay. Nagulat na lang ako nang biglang may malakas na katok akong narinig sa labas ng bahay. Kaya naman patakbo na akong lumapit sa pintuan. "Sandali lang ho," pasigaw kong wika. Noong nabuksan ko na ang pintuan, ay tumambad sa akin ang mag-asawang matanda at may kare-kare ang mga itong binatang namumutla na at hindi na makalakad. Kaagad ko na silang pinapasok sa loob ng bahay at doon ngay nasuri kong nayanggaw ang binata. Nagkwento naman ang ina nito na nakipiesta umano ang kanyang anak sa isang liblib na baryo. Magmula nga noong namiesta ito ay sumama na ang pakiramdam ng kanilang anak at isa pa hindi na rin ito kumakain. Naku, dapat hindi kayo basta-basta nakikikain. Lalo na kung hindi nyo naman gaanong kakilala. Alam nyo naman dito sa probinsya natin, hindi na talaga nawawala ang pangyayanggaw o kaya'y manlalason. Wika ko sa mag-asawa habang ginagamot ko ang kanilang anak. Mabuti na lang at nadala nyo kaagad dito ang anak nyo bago pa man makakain ito ng karne ng tao. Dagdag na wika ko pa dahil nararamdaman kong tila unti-unti nang nabubuhay
ang nilalang na nasa loob ng sikmura ng binata na itago na lamang natin sa pangalang Alex Kalakbay. Panihingi naman ng tawad ang mag-asawa at sinisisi ang sarili. Dahil hindi nila napigilan ang kanilang anak na huwag nang sumama sa mga barkada nito at makipiyesta sa liblib na baryong iyon. Alam mo Alex, walang mapapala ang mga binatang pasaway kundi kapahamakan lang. Tignan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Nayanggaw ka. Panenermong ko sa binata. Nagusal ako ng orasyon ayon na rin sa mga tinuro sa akin ni Lolo Canor. At agarang inihip iyon sa sikmura ng binatang lantang-lanta na nakahiga na animoy papel. Dahil sa kapayatan nito at kita na ang mga buto sa katawan. Makalipas ang ilang sandali ay bigla na lamang itong napatayo at hindi na napigilang bumulwak ang suka. Napatakip pa ako ng ilong dahil sa masangsang na amoy na inilalabas ng binata mula sa pagsusukan nito. Hanggang sa maya-maya pa ay may inilabas na itong mga karneng hindi pa natutunaw. Pagkatapos niyang magsuka ay pinainom ko siya ng tubig na may asin at inusulan ko ng orasyon. Nang sa ganon ay tuluyan na niyang mailabas sa kanyang katawan ang lahat ng mga likidong kinain niya sa bahay ng aswang na nagpapanggap na tao lamang upang makapangyanggaw. Matapos kong gawin iyon ay tuluyan ko ng napagaling ang binata. Pagkatapos ay nagpasalamat naman sa akin ng mag-asawa at nag-abot ng malaking halaga. Subalit kagaya ng ama ko ay hindi ko iyon tinanggap. Sa halip ay sinabihan ko na lang itong mag-iingat na lang sa susunod at huwag nang basta-bastang kumain kung saan-saan. Isang araw naman ng Kalakbay, inabutan na ako ng dilim sa palayan. Dahil sa marami akong ginagawa ng araw na iyon, kung kaya ginabi na ako nakatapos. Habang naglalakad ako sa gilid ng daanan, ay may napansin akong matandang lalaki. Nakatayo lang ito sa di kalayuan at noong makalapit na nga ako ay doon lamang ako nagulat at nakaramdam ng takot. Dahil sa nagbabaga ang mga mata nitong namumula at tumutulo ang mga laway nito. Tapos walang ano-ano ay bigla na lamang ako nitong sinunggaban. Kahit maghapon ako nagtrabaho ay hindi ako nakaramdam ng pagod noon. Kaya naman noong sinunggaban na ako ng aswang ay mabilis ko itong hinambalos ng bitbit kong kahoy. Nasanay pambugaw ko iyon ng ahas sa gilid ng daanan. Mapupuno at naglalakihang talahiban na kasi ang gilid ng daanan. Kaya hindi may iwasang may mga ahas na naroroon. Nakaamoy na rin ako ng napakabahong amoy na para bang nabubulok na laman at nakaimbak na basurang sumasabay sa simoy ng hangin. Naging maalinsangan na rin ang buong paligid at pakiramdam ko ng mga sandaling iyon Kalakbay ay biglang nag-init ang buong katawan ko. Animal ka, aswang ka palang matanda ka at ako pa talaga ang pinagbabalakan mo. Galit kong sambit at walang sawang pinaghahampas ito ng kahoy. Hanggang sa nakita kong tuluyan na nanghina ang aswang na walang kalaban-laban. Dahan-dahan na iyong gumapang papalayo sa kinaroroonan ko. Pero sinundan ko iyon at hindi nilubayan. Mahirap na baka sa iba pa makapambiktima. Kawawa naman ang mga ordinaryong tao, lalong-lalo na ang mga kabataan sa baryo namin. Teka, saan ka pupuntang aswang ka? Hindi pa tayo tapos ha. Aalis ka na kaagad. Gigil na tanong ko sa aswang. Tanging pag-angil lang ng nilalang ang naririnig ko at ang mahihina nitong huni ng wakwak. Siguro ikaw ang nababalitaan kong namiminsalang aswang dito sa baryo namin. Nanggigigil na sambit ko at hindi ko na hinintay pang makatakas ang aswang. Kung kaya agaran ko na itong ginilitan ng buhay. Matapos kong gawin iyon ay kaagad na ako nagpatuloy sa paglalakad. Hanggang sa makauwi na ako sa bahay namin. Kinabukasan ng Kalakbay. Nabalitaan ko na lang na namatay na ang asawa ng kababaryo namin mga dayo lamang. Ang sabi pa ng mga ito ay natagpuan na lang nila umanong wala ng buhay ang lalaki sa gilid ng daanan. Marami rin akong narinig na haka-haka ng mga kapitbahay namin na magmula nga nang dumating ang mag-asawang iyon ay marami na ang nagkakasakit ng mga bata at may mga napapalagi na ang pagkamatay ng mga alagang hayop nila na ang iba pa nga ay wakwakan tiyan
at wala ng laman loob. Hindi naman naglaon ay umalis na rin ang asawa ng namatayan at magmula nga noon ay wala na akong nababalitaan pang may mga kababalagan na nangyayari dito sa baryo namin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.